Alam namin hindi lahat ng magulang ay nakadadalo sa Brigada Eskwela. Hindi dahil ayaw ninyo, kundi dahil marami sa inyo nagtatrabaho, nagsasakripisyo, lumalaban sa araw-araw para sa inyong mga anak. Pero sana, maunawaan din ninyo, ang Brigada Eskwela ay hindi lang gawaing pisikal. Ito ay simbolo ng pagtutulungan, ng malasakit, ng pagkakaisa para sa kinabukasan ng mga bata. Kahit wala kayo sa araw ng brigada, pwede pa rin kayong maging bahagi sa simpleng suporta at pagkikiisa. Hindi kami naghahanap ng perpektong magulang. Ang kailangan lang namin, mga magulang na handang makialam, makiisa at magmahal. Sa susunod, sana makasama namin kayo. Dahil ang tunay na brigada ay hindi lang gawa sa walis at pintura, kundi gawa sa puso. Share mo ito kung naniniwala kang ang edukasyon ay responsibilidad nating lahat. Salamat, mga idol.